So guys, ayan na ang cheesy and creamy ube halaya with latik on top. Sarap niya. Ayan. So yummy. Yummy, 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 yummy. So, kuha tayo. Ayan. Yummy. Hi guys! Welcome back to my channel. Today's vlog is gagawa ako ng ube halaya. Magluluto ako ng ube halaya. Very creamy siya. And gagawa rin ako ng latik on top. At lalagyan ko siya ng grated cheese on top. So it's creamylicious and cheesylicious. Gagamitin ko ang frozen na grated purpleyum. Tsaka alam niyo na naman ang paggawa nito, pero para sa mga hindi pa nakakaalam kung paano paggawa ng ube halaya, this is for you guys. So let's get started. I'm gonna show you the ingredients. So ito ang aking frozen ube purpleyum. Tapos kailangan natin ng condensed milk at 2 cans of coconut milk. Ito ang panglatik ko, ang coconut cream. This is not a sponsored video. And ito ang aking cheese na natira. I-break ko siya. At lagyan natin ng konting bata. Pampalas. Pampasarap. So sige, gawa na tayo. Lutuin na natin siya.
So, yun guys, nakagawa na rin tayo ng grated cheese. So guys, ayan na ang cheesy, creamy ube halaya with latik on top. Sarap niya. Ayan. So guys, eto na ang ating ube halaya. So, super dali lang siya. At kaunti lang ingredients niya. And super yummy. So, tikman natin guys. So, kuha tayo. Ayan. Yummy. Kain tayo. Ang sarap niya. Yummy. Oh, yummy. Naubos ko na. Sarap. Ang sarap niya, guys. So, thank you for watching. Ube halaya. Gawa na kayo. So, bye everyone. See you in my next video. Mwah mwah. Hugs to all. Keep safe, everyone. Bye.